world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. Radyo ko. My radio. Bicol Idol. Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Bicol HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Mga idol, 74 days na lang, Pasko na! Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol. Napapakinggan sa buong Kabikodan. Ito ang mas pinalakas at mas pinalinaw. Ang mahimpilang mas pinagkakatiwalaan. This is your radio. 89.1 Idol FM Legazpi. 105.5 Idol FM Naga at 88.9 Idol FM Daet. Sa Bicol, Idol. Member KBP. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Bicol HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Magandang araw mga kachika! Nakatutok kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang Chikahang Pangkalusugan. Narito kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio Albornoz, at ng aming Assistant RD at CMU Head, Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ay inyong makakasama ulit tuwing Biyernes dito sa Idol FM at sa ating live stream sa DOH Bicol CHD page. Ako si Maite Denise Bobis ng DOH Bicol CMU. Kasama ko ngayong araw ang ating kachika. Ako po si Nicole Balhimino ng DOH Bicol CMU. At tuwing chikahang pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at pati na po ang mga health programs para sa kaalaman po ng ating mga tagapakinig. At syempre, bibigyan din po natin kayo ng latest na balita tungkol po sa kalusugan. Ayan, so tama Nicole, no? Andito na naman tayo, Friday na naman, so another new topic, diba? Yes.
So talagang timely din ngayon ang ating magiging topic and makakasama din natin ang isa sa ating mga eksperto. Yan. Yan. Okay, so dumako na po tayo sa ating balitang DOH Bicol. DOH Bicol target makamit ang 95% fully immunized children sa rehiyon. Barangay Local Chief Executive sa Sorsogon nagpahayag ng suporta sa programang pagbabakuna ng Department of Health. Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory nakapag-donate ng 540 blood units sa UP PGH. DOH Bicol isinulong ang kaligtasan ng health workers sa biosafety at biosecurity training. Dagdag 8 kaso ng pertussis na itala sa Bicol. 2 kaso ng COVID-19 na itala nitong nakaraang linggo sa Bicol. Narito naman ang mga detalye ng ating mga balita. Target ng Department of Health Bicol Region na mabakunahan ng 95% ng target population nito sa isinasagawang region-wide school-based immunization activity o Bakuna Eskwela. Ito ang ibinahagi ni National Immunization Program Regional Program Manager ng DOH Bicol na si Dr. Desiree Briceño sa pang-apat na episode ng Chikahang Pangkalusugan. Kasalukuyang isinasagawa ng DOH Bicol CHD, katuwang ang Department of Education, Regional Office 5, ang Bakuna Eskwela upang dalhin ang bakunahan sa mga paaralan. Layunin nitong mapataas ang immunization coverage at mabigyang proteksyon ang mga estudyante laban sa vaccine-preventable diseases. Ibinahagi ni Dr. Briceño na kinakailangang matanggap ang measles, rubella booster vaccines at tetanus diphtheria booster vaccines ng mga estudyanteng nasa grade 1 at grade 7. Kasama na rin dito ang human papilloma virus booster vaccines para sa mga estudyanteng babae na nasa grade 4. Ayon kay Dr. Briceño, ang mga bakuna ay ligtas, epektibo at dumaan sa matagal at mabusising pag-aaral ng mga eksperto sa kalusugan. Ang Bakuna Eskwela ay isasagawa sa buong buwan ng Oktubre. Hinihikayat ng DOH Bicol CHD ang lahat ng magulang at tagapag-alaga na pabakunahan ng kanilang mga anak laban sa vaccine-preventable diseases. Para po sa susunod na balita, nagpahayag ng kanilang suporta sa implementasyon ng National Immunization Program ang mga Barangay Local Chief Executives sa Sorsogon sa isinagawang Symposium on Immunization for Barangay Local Chief Executives noong October 4, 2024 sa Sorsogon City. Layunin ng nasabing aktibidad na bigyan ng kapasidad at kaalaman ng mga lider ng barangay tungkol sa programa ng DOH sa pagbabakuna. Kinikilala ng DOH Bicol ang mga lider ng mga barangay na may mahalagang papel sa paghikayat sa publiko na magpabakuna. Hinikayat ni DOH Bicol OIC Regional Director Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz sa kanyang mensahe ang kooperasyon ng mga barangay para sa matagumpay at makabuluhang talakayan sa programang pagbabakuna ng gobyerno. Patuloy naman ang pag-iikot ng DOH Bicol sa iba't ibang probinsya upang magsagawa ng Symposium on Immunization Program ng gobyerno. Para naman sa balitang blood donation, nakapag-donate ng 540 blood units sa University of Philippines, Philippine General Hospital o UPPGH ang Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory. Ito ay bahagi ng kanilang commitment ng Department of Health Bicol at BSL-SNRL sa pagsiguro ng ligtas at sapat na supply ng dugo sa buong bansa. Ang mga blood units ay formal na tinanggap ng UPPGH at na-endorse kay Ms. Emma Abeleda, Chief MT at kay Julius Cesar Roma, MT of UPPGH Blood Bank.
Nagpapasalamat naman ang BSL, SNRL sa walang sawang suporta ng voluntary blood donors at partners nito sa patuloy na pagpapakita ng malasakit sa kapwa sa paraan ng pag-donate ng dugo. Anya, dahil sa mga dugong inialay ng ating mga makabagong bayani, mas marami na ang nailigtas na buhay sa loob at labas ng rehiyong Bicol. Para sa iba pang balita, nagsagawa ng Biosafety and Biosecurity Training ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa pangunguna ng regional counterpart ng Office of Health Laboratories at Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory noong October 9, 2024 sa Malilipot, Albay. 34 na medical technologists mula sa iba't ibang member laboratories ng Regional Health Laboratory Network ang nakalahok sa nasabing training. Simula ay sumailalim sa isang comprehensive training on respirator fit testing and biosafety, biosecurity at biorisk management. Kasama rin sa biosafety at biosecurity training ang wastong paggamit ng mga respirator fit testing kit at ang tamang pamamaraan sa pagsusuot at pag-aalis ng personal protective equipment o PPE. Ang pagsasanay ay naglalayong i-train at ang mga medical technologies sa pagmamanage ng biological materials ng ligtas. Tinitiyak nito na ang mga health workers ay may access sa mga ligtas na kondisyon sa pagtatrabaho, mga pagsasanay at pinalakas na sistema at istruktura ng kalusugan upang maiwasan ang paglaganap ng sakit at mga potensyal na pandemya. Para naman sa ating pertussis updates, naitala sa rehiyong Bicol ang dagdag na 8 kaso ng pertussis base sa inilabas na bulletin ng Department of Health Bicol Center for Health Development noong October 7, 2024. 7 dito ay mula sa Albay at 1 sa Camarines Sur. Ang lahat ng nasabing bagong kaso ay mga clinical cases o mayroong ubo na tumagal ng halos 2 linggo. Dahil dito, pumalo na sa 178 kabuoang kaso ng pertussis sa rehiyon. Patuloy na nanunguna sa may pinakamaraming kaso ang Albay na may 95 kabuoang kaso, sumunod ang Sorsogon na may 39 kaso, at ikatlo ang Camarines Sur. Mayroon namang 4 na kaso sa Camarines Norte, 3 sa Masbate, at wala namang naitalang kaso sa probinsya ng Catanduanes. Paalala ng DOH Bicol sa publiko na ang pertussis o whooping cough ay nakakahawang sakit na nakamamatay lalo na sa mga sanggol. Hinihikayat ng kagawaran ang publiko na agad magpakonsulta kapag may sintomas na nararamdaman tulad ng sipon, ubo at lagnat na lumalala sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Para sa susunod na surveillance update, nakapagtala ng 2 bagong kaso ng COVID-19 ang Department of Health Bicol ayon sa COVID-19 Bulletin No. 2024-0062 na inilabas noong October 8, 2024 o Morbidity Week 40. Ang mga panibagong kaso ay mula sa Rapu-Rapu, Albay at sa Baaw, Camarines Sur. Samantala, nakapagtala naman ng 122 newly reported recoveries mula September 29, 2024 hanggang October 5, 2024. Ayon sa DOH Bicol, 86 dito ay mula sa Albay, 34 mula sa lungsod ng Legazpi City at 2 mula sa lungsod ng Naga. Umabot naman sa 71,006 ang cumulative cases na naitala ng kagawaran mula March 27, 2020 hanggang October 5, 2024. Patuloy naman na pinag-iingat ng DOH Bicol ang publiko laban sa mga nakakahawang sakit tulad ng COVID-19 at ugaliin ang agarang pagpapakonsulta sa primary health provider kapag nakakaramdam ng anumang sintomas ng sakit. At yan nga po ang ating mga detalye ng mga balitang DOH Bicol CHD. Hatid po sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. So mamaya-maya po ay dadako na po tayo sa ating main topic na breast cancer awareness. Magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Bakuna na, 5 bisita. Bakuna na.
Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ang dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, kung bakit yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Bicol's HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika!
dumako na po tayo sa ating main topic for today's episode upang magbigay ng karagdagang kaalaman sa breast cancer awareness. Kasama na po natin ngayon ang Cancer Control Program Regional Coordinator na si Miss Julie Ann Legaspi Granadito. Good afternoon po, Ma'am Julie. Hello, good afternoon din. Ayan. So, kamusta kamusta lahat ng naman po? nakikinig po natin ngayon? Yes. Apo. So, kamusta naman kayo, Ma'am Julie? Ito, happy naman. Friday na po yes, ulit, no? ngayong Friday. But the work doesn't stop ng Friday, diba? Yes po. So, continuous ang ating advocacies. Yes. So, dumako na po tayo sa ating mga questions para sa ating episode. So, since breast cancer awareness po ang ating topic, ano po ang sakit na breast cancer? Ang breast cancer kasi, no, siguro dapat alam muna natin ano yung cancer. Kasi, when we say cancer, kasi ito yung nagmumultiply yung mga abnormal cells instead ng normal cells. So parang yung dapat na normal cells na nandoon sa ating mga sa ating body, napapalitan siya ng mga abnormal cells. So dumadami sila ng dumadami, nagre-replicate. So na-overpower na nila yung mga yung mga normal cells natin, kaya siya tinatawag ng cancer. So kung saan nag-originate o halimbawa na mumuo yung mga cancer cells, doon pinapangalan yung cancer. So kung halimbawa breast cancer, yung pagre-replicate ng mga abnormal cells ay doon sa ating sa suso or sa breast ng isang tao. Sa area na located usually. Yes. Okay. So marami po talagang uri ng cancer and iisa na dito yung ating breast cancer. Gaano po ba, ma'am, ka-common yung breast cancer natin? In terms of commonality, hindi lang dito sa Philippines, sa buong bansa, breast cancer is the most common na cancer affecting ng kababaihan. So, dito sa Philippines, it's the number 1 leading na cancers for women. And also, kung titingnan natin doon sa Global Cancer Observatory data, ang new cases nila ay umaabot sa 33,000 na Filipina na nagkaroon ng cancer for year 2022 only. So, that is only 1 year, 33,000, almost 33,000 na kababaihan ang nagkaroon ng breast cancer for 2022. Which is Filipino po yun, Yes, population? Filipino lang po ito, mga Pilipina or Pilipino kung may lalaki pong nagkaroon. And doon sa 33,000, in 2022 also, almost 11,000 ang namamatay sa breast cancer. Yun pa lang yung deaths pa lang po yun. Yes. Kaya kung titingnan natin every day, sabi nga namin kung sa isang araw, pagtapos ng isang araw, 32 na kababaihan ang mamamatay or namatay sa breast cancer. So, ganun ka-laki or ka-common ang breast cancer. Okay. So, syempre hindi mawawala sa atin yung saan ba nagmula ang breast cancer or paano ba ito nabubuo, di ba, Nick? Yes. So, Ma'am Julie, ano po yung mga risk factors na kailangan po nating bantayan and sino po yung mga mas at risk pagdating po sa breast cancer? Doon kasi sa risk factors, meron tayo yung modifiable o yung mababago natin and meron din tayo yung hindi natin mababago, no? When we say non-modifiable na hindi natin mababago, pwede yung edad. Diba? Kahit i-deny natin kung anong edad natin, so age pa rin natin yun. So habang mas tumatanda, mas tumataas ang risk for developing ng breast cancer. And also, genetic din kasi ang breast cancer. Percentage ng breast breast cancer can be acquired through genetic or family history, no? Yung may mga family history ng cancers. Yes. Yun po, isa din po siyang risk factor. Pwede rin po siyang hereditary. Yes. And of course, yung sex, diba? Yung karamihan kasi, 99% ng breast cancer are affecting women. Only 1% ng breast cancer ang na-affect ang kalalakihan. So that is the non-modifiable na hindi natin talaga mababago, no? Pero when in terms nung mababago naman natin, kasi cancer pa rin is a lifestyle related disease. Yes. So ibig sabihin, pwede nating baguhin, pwede nating i-control. So kung halimbawa yung unhealthy ang lifestyle natin, may in terms ng physical inactivity, ganon. So, and of course, yung mga bisyo, pwede din kasi siyang maka-affect in developing cancer. Okay po. Factor din siya. Oo nga. So, di ba, Nick, parang
kung may non-modifiable, may modifiable tayo. So, yung mga hindi natin kayang baguhin, bawiin na lang natin, di ba, sa modifiable. Yes, totoo. Oo. Pero kung ano kasi, based doon sa clinical practice guidelines in breast cancer, ang 3 factors daw kasi talaga na yung high risk factors for developing breast cancer is yung early menarche na sinasabi. When we say menarche kasi yung unang pagregla ng isang babae, so kung mas maaga siya before the age of 12, that is early menarche. So it can be a risk factor also. So pareho din siya kung halimbawa yung late na nagmenopause. So pwede din siyang maging risk factor. And yung kasi nagiging common to ngayon, yung hindi, ang tawag dito, medyo late na yung first pregnancy niya. Ayan, so parang medyo geriatric pregnancy, So, it can be considered also a risk factor for developing breast cancer. Okay po, Ma'am Julie. So, di ba parang ang dami natin dapat ma-consider and ma-take note sa risk factors kasi ito yung makakapag-result dun sa breast cancer, kaya dapat labanan natin or dapat natin maiwasan. Yes, that is correct. Kaya dapat aware tayo doon sa risk factors. Yes. So, important po yung doon, papasok na po yung health promotion natin. Yes, talaga naman. Dapat aware and ma-inform yung ating mga kababaihan and even ng mga kalalakihan. So, kung may nakikinig ngayon ng mga kalalakihan, mag-tune in po kayo kasi syempre, dapat aware din po kayo sa inyong para sa mga asawa, kapatid, mga anak, diba? Tapos, hindi naman surprising. Parang siguro unknown fact yung sinabi nyo kanina, Ma'am Julie, na 1% ng kalalakihan is naapektuhan din. Yes. Kasi syempre, tayo lang ba yung may breast? Syempre yung lalaki din. Yes, so it affects also yung ating kalalakihan. Only, kahit sabihin natin 1%, pero di ba, don't be part ng statistics, no? Hindi dapat din siya i-ignore. Yes, that is correct. Sige po. So, ano naman po, Ma'am Julie, yung mga symptoms? Paano ba natin ma-check? Makikita kasi syempre sa breast mo siya makikita. So, ang common na symptoms ng breast cancer, una is yung laging nararamdaman, which is yung parang may bukol. May bukol sa suso, ganyan. So, may nakakapa kang bukol na parang wala naman to dati, pero parang nagpo-progress at lumalaki. Then, may pain din na kasama, pwede yon. Yes. And then, isa pa sa makikita mo is yung ang tawag dito, yung utong mo parang bumabaliktad. So yon, isa din yon sa mga symptoms. And also yung tinatawag nating orange peel na skin, yung parang balat nung suso is para siyang orange. Di ba yung itsura ng orange is para siyang may mga pores, parang pauka-uka, di ba? Yung mga rough na pores. Yan, so parang ganun ang itsura niya. And pwede din kasi na merong mga discharge, yung nipple o yung utong, may nakikitang or may bahid ng dugo or di pangkaraniwan na discharge. So, yun yung mga karaniwan na symptoms na or mararamdaman ng isang babae na may breast cancer. Okay po, Ma'am Julie. So, pwede po natin i-check yun sa salamin, di ba, kapag nagsi-self-assess tayo, Ma'am? Yes, actually, compared sa ibang gynecologic cancers, for example, cervical cancer, kasi cervical cancer, hindi siya, wala kang mararamdaman. Pero for breast cancer, makikita mo siya kahit nakaharap ka sa salamin or kakapain mo ang sarili mong suso. So, you can see. And then, you can early detect sa sarili mo na parang may pagbabago sa aking breast, kailangan ko magpakonsulta. So, mas visible mo siya. Yes, mas visible siya. Compared to other, Yes. So, mas dapat natin talagang, mas easy na dapat for us na mag-check. Yes, diba? that is correct. So, ano po, Ma'am, yung mga dapat natin pong gawin para maiwasan po yung breast cancer? So, para maiwasan, syempre, yung breast cancer, kasi di ba kanina meron naman tayong modifiable, no? Opo. So, ibig sabihin, yung lifestyle natin, we make it active, and also yung healthy, yung balance yung ating diet. Dapat, sabi nga natin, di ba, sa campaign natin, ano ngayon, yung
move more, eat right, Yes, diba? eat right. Baka kasi mali yung sinabi kong eat more eh. Hindi Yes. baliktad. Yes. Baka ano yan, eat more, move right. Oo, so dapat move more, eat right. Yes, Yan. eat right. Siyempre, bawasan din po yung ating alcohol and then no to smoking, diba? Oo. And ang lagi po kasi namin sinasabi, the best prevention is early detection pa rin. Yes, And yes. that is through screening, regular screening, kahit yung ating breast self-examination, that can already prevent breast cancer kasi ikaw mismo, nakikita mo kung may pagbabago. So kung may pagbabago, syempre, magko-consult ka sa doctor or sa facility para tingnan. So that pa lang, early detection can save your life, diba? Kasi ikaw lang naman ang makakaalam ng sarili mong body, kung Yes. ano yung mga changes na nag-undergo sa body mo. So, it's really the best to detect it early. Diba? Yes. So, nabanggit mo po, Ma'am Julie, yung early detection and magpapa-screen. So, saan po tayo pwedeng pumunta para po magpa-screen sa Ayan. breast cancer? Oo. Okay. Kasi, diba, usually ina-advocate talaga natin yung breast self-examination. Pero yung breast self-examination kasi, ikaw lang mismo yung nag-a-assess ng breast. So, although, dapat monthly mo din kasi siyang ginagawa, no, para ma-identify mo kung may changes. So, kung halimbawa, hindi mo naman siya regular na ginagawa, so kailangan magpapa-assess ka sa ating mga doctors o sa ating health practitioners through the clinical breast exam. So, yung ating clinical breast exam, meron po siya sa ating mga facilities, sa RHUs. So, kung halimbawa sa mga barangay health station, we have yung mga trained natin ng mga nurses or midwife, pwede po silang mag-assess sa yung kakapain po ang iyong breast, kung may mga lumps or pagbabago doon, or kung may nakikitang mga symptoms. Yes. And then, kung halimbawa meron po talaga na nakikita, i-refer ka po for further management or diagnosis, for example, through mammogram. Diba? Meron tayong mammogram. Ito po yung pamamaraan. It's a laboratory na kung saan po procedure na para makita kung merong mga abnormal cells doon sa ating mga breast. And yun kasi ng mga screening na or early detection na ginagawa are available also doon sa ating mga DOH hospitals, sa mga hospitals, and even private, meron po sila na pwede nating ma-avail. So, yan po yung mga facilities, So, tatanong ko lang po, Ma'am Julie, yung mga nabanggit niyo po kanina, like sa rural health units, mga libre po ba yung mga pagpapascreen doon? Ay, oo. Yes po. Yung clinical breast examination is wala po siyang bayad, kasi wala naman siyang procedure or laboratory na gagawin, no? So, mag-a-assess lang po through physical examination. Part po siya ng PE, yung physical examination na ginagawa ng isang medical practitioner or ng doktor. So, wala po siyang bayad doon sa pagpapakonsulta. Yung ating naman pong mammogram and then yung ating breast ultrasound, kasi meron din tayong breast ultrasound para mas ma-detect kung yung ating abnormal cells. So, meron po tayong tinatawag ngayon na libre na screening services through our Breast Cancer Early Detection Services campaign, which is nakababa po siya sa atin from the Department of Health, kung saan po through the Department Memo 2024-359, kung saan po inamandate yung ating mga cancer access sites. Kasi meron po tayong cancer access sites, yung Bicol Regional Hospital and Medical Center, and then yung Bicol Medical Center. So meron po silang mga mammogram, meron po silang breast ultrasound, and pwede po natin yun ma-avail ng libre. Kasi part po siya nung campaign po natin ngayon because October is Breast Cancer Awareness Month. So yun po yung siguro dapat malaman din ng ating mga nakikinig po ngayon na libre po yung pagpapakonsulta through mammogram and breast ultrasound sa ating mga cancer access sites. Meron sa BRH-MC and sa Bicol Medical Center. Yes. So that is in Naga ang BMC and BRH-MC in Daraga. Yes. Okay po. So, yung mga facilities po na ito, ma'am, is DOH hospital facilities, which is, syempre, in coordination na rin ng ating mga LGU doon sa barangay na
dapat nagpapa-check up muna sa kanila bago i-refer sa mga hospitals? Preferred talaga po natin in terms ng referral kasi pinapalakas po natin yung referral mechanism for cancer, no? So, kailangan na-assess po muna sila sa rural health unit o sa barangay health station para naman po magkaroon ng referral doon sa ating mga cancer access sites para ma-avail din po nila yung tinatawag nating fast lane, Kasi for this campaign, we have established a fast lane para makater po talaga yung mga babae or na gusto magpa-mammogram, yung breast ultrasound. And then, doon po, gagamitin lang po nila yung referral letter para diretso na po sila doon sa Bicol Cancer Center ng BRHMC. And then, nasa Daraga po yan. And then, sa Bicol Medical Center or the Regional Cancer Center po, yung nasa Naga. So, direct na po silang pupunta doon kasama or dala yung kanilang mga referral letter galing sa mga doctors, RHU, or kung hindi naman po mga doktor sa mga agency, sa mga NGA, sa mga nagtatrabahuhan po natin, pwede po yun. So, that's great po. May fast lane, sila, parang card. Parang priority sila sa mga breast cancer patients. Oo, maganda po yun, ma'am, na program na yun. Kasi madalas sa mga, sa public ngayon, ayaw nila magpa-check kasi ang haba ng pila sa mga ospital. Tsaka maganda din po yung libre, yung ginagawang assessment. Kasi isa din po yun sa naghihinder sa public kung bakit ayaw nila magpa-check. Yes. Actually, sabi mo nga, isa sa mga nagiging hindrance siguro or medyo dadalawang isip kapag ang haba ngayon ng pila, Pero for this campaign kasi, di ba, yung DM natin, it mandates talaga yung ating mga cancer access sites na magkaroon ng fast lane. So, dediretso na po sila doon mismo sa cancer center. Sa BRHMC po, meron po sila yung bukol sa Dudo Clinic. So, doon na po sila diretso pupunta. Dala po yung kanilang referral letter para ma-schedule sila sa mammogram. Same din po sa Regional Cancer Center sa BMC. Doon na rin po sila dediretso para po ma-schedule sila for consultation muna, then mammogram or breast ultrasound, depende po sa sa age group. Kasi meron po tayong age group na priority target population. So, yung mga 50 years old above, dapat po every 2 years nagpapamammogram na po sila. And clinical breast exam muna, then mammogram. Then after po nun, yung ating mga 30 years old na kasi meron baga po tayo yung mga family history ng may breast cancer. So kung ikaw po ay 30 years old and then may family history ng breast cancer, kasama ka din po sa makakapag-avail ng libre doon po sa ating fast lane. So, una po yung 50 years old above, kahit wala ka pong nararamdaman, mandatory na dapat po na ikaw ay nagpapamammogram, clinical breast exam and mammogram. Then, yung ating 30 years old and above na may family history ng breast cancer, so, dapat po ikaw po ay magpapamammogram na rin po and clinical breast examination. And then, meron din po kasi tayo na yung may mga nararamdaman na. So, paano kaya kami, ma'am? So, kung halimbawa po may nararamdaman na po, pwede rin po niyong ma-avail yun. Actually, kayo po ang priority po talaga. So, pupunta po kayo doon. Kung halimbawa, hindi pa po kayo naki-clinical breast examination, pwede po kayo pumunta muna sa mga RHU o sa mga hospital, district hospital, and then, maghingi po ng referral letter, and then ma-avail nyo din po yung libre po na mammogram and breast ultrasound. So, ganun lang mas madali na ngayon po. So, ma'am, speaking of request letter, may iba pa bang requirements sa pagpapascreen? Ang ano lang po talaga natin ngayon is the referral letter. Kasi doon na mismo i-conduct kung yung consultation, so sila na ang gagawa ng request for the laboratory. Nandun na lahat. Yes. So talagang fast lane talaga siya. Maganda na alam na highlight natin to, ma'am, kasi para alam na ng public na mga nakikinig sa atin yung process ng pagpapa-screen, tapos papunta sa mga hospital para sa mammogram. And nasabi natin na libre siya and may fast libre lane. Po siya. Parang yung pinaka-message natin. Yes, actually, kung ko lang siguro, i-share ko lang, ang mammogram kasi, kung walang itong campaign or yung service na free, it costs 3,500.
and breast ultrasound is 2,500, no? So, Yes po. pero this campaign po for the breast cancer early detection services sa ating mga DOH access site, na BRH, MC, and BMC, libre po sila. Yan. So, ayan po, libre po ang pagpapa-breast cancer screening. So, ano pang hinihintay natin? Magpa-breast cancer. Mga ka-breast friend. Yes, di ba, ma'am? Yan yung Opo. tagline namin ngayon. Mga Ka-breast ka-breast friend. Mahalin Yes. natin ang ating mga breast. Yes. Gawing regular ang Gawing pagpapascreening. Oo. And Yes. mag-self-assess kayo, di ba? Para Yes. alam din natin yung mga signs and symptoms. So, ilang katanungan na lang po tayo, ma'am. Pagdating naman po sa ating treatment stage naman po, ano ba yung mga karaniwang proseso nito? When it comes kasi sa treatment, no, ang makakapag-determine kasi niyan is the oncologist na nag-handle po sa inyo. Kasi iba-iba kasi din yung mga cancer patients. It depends sa kanyang case na sinasabi. Yes. So, kaya talaga po siguro ang maire-recommend ko lang is kung may nararamdaman na po, avail the screening services. And then, para po mabigyan kayo ng proper treatment din po doon sa ating mga cancer access sites. Kasi, aside po kasi doon sa ating free screening, meron din po kasi tayo ng mga provided na Cancer Assistance Fund, which is a financial assistance po, na 150,000 per patient na binibigay po para po magamit niya sa kanyang treatment. So, aside po doon, meron din po tayong libreng gamutan, yung ating CSP map. Kaya po, pwede nyo rin po yun ma-avail. Kaya kung yun po ang wino-worry natin, pupunta lang po tayo talaga sa ating cancer access sites para ma-avail po yung mga serbisyo, yung mga programa po ng DOH. Yes. Ayan. So, pag dating naman po sa iba pang mga programa, nasabi na po natin yung mga libreng process, yung mga libreng assistance. Meron pa po ba tayong ibang program or activities na isinusulong sa Department of Health pagdating po sa breast cancer awareness? Yes. So ngayon, mas pinapaigting natin yung kampanya with the Breast Cancer Awareness Month. And ngayon po, hindi lang po yung sa community ang ating binibigyan ng access sa screening. Kasi, di ba, 30 years old and above, karamihan dito mga kababaihan na nagtatrabaho. So ngayon, with the Bicol region na vision natin is ibigay din po yung serbisyo, ilapit natin yung serbisyo sa mga workplaces, yung kung saan po nagtatrabaho yung mga kababaihan, para talaga ma-avail nila yung services. So, in partnership po with CSE and DOLE po, ngayon po ay magkakaroon tayo ng clinical breast examination doon po mismo sa ating mga pinagtatrabahuhan para ilapit po yung serbisyo sa ating mga kababaihan. Ayan. So, napakaganda po ng ating mga programa sa breast cancer awareness. And isama na rin po natin yung iba pa nating programa sa cancer control. Di ba, Ma'am Julie? Yes, Madami madami po talaga tayong programs na for cancer. Siguro, yun nga po, meron tayong Cancer Assistance Fund, meron po tayong libre medications. So, also we are doing yung ating mga pagbibigay ng mga health promotion materials para po ma-access po ng ating mga interested na mga parties. So, kailangan lang po siguro mag-coordinate po para ma-reach po talaga natin yung ating mga for example, may gusto tayong technical assistance. So, nandun po ang DOH-CHD para po magbigay ng ating mga serbisyo sa ating mga kababayan. Ayan. So, thank you so much po, Ma'am Julie, sa tatalakay natin ng ating mga patungkol sa breast cancer awareness. So, mamaya po ay magpapatuloy tayo with our myth or fact segment. Ayan. So, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Limang bisita bago ang first birthday niya. Protection for baby, para na mga mami. Bakuna na nana, bakuna na na. Protection for baby, kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na nana. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Limang bisita bago ang first birthday niya. Protection for baby, para na mga mami. Bakuna na nana, bakuna na na. Protection
Gaano ka katibay? Sintibay ng haliging di pa yayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ang mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magbintis sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Gaano ka katibay? Sintibay ng haliging di pa yayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Picols HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Nagbabalik po ulit ang Chikahang Pangkalusugan. So, time check po natin ay 3:50 p.m. So, ngayon naman po ay kasama po ulit natin si Ma'am Julie para pag-usapan po ang myth or fact segment. So, babasagin po natin dito ang mga hindi makakatotohanang mga statements or ang mga karaniwan po na naiisip ng tao and ililinawin po natin kung ano yung totoo. So, Ma'am Julie, ang nakalagay po dito is ang breast injury daw po can cause breast cancer. Totoo po ba yun? It's a myth. Ayan. Yan. So, hindi nagkakos, wala nang direct or study na nagpapakita na nakakapag-cause ng breast cancer yung injury o kung hindi man yung binugbog or sinuntok na breast. So, pwede siya mag-swell, pwede siya magkaroon ng bruising, pero hindi siya directly magkukos ng breast cancer. So, yung mga nabanggit lang po natin kanina na self-assessment, yun po dapat yung kailangan nating tutukan. Ayan, para sa susunod po natin na myth or fact, breast cancer is more common in women with bigger breasts. Actually, siguro madalas ko itong marinig na pag mas malaki daw ang suso is mas prone sa breast cancer. Pero actually, hindi usapan yung size, no? Ang usapan dito is actually the density ng breast. Kasi yung dense na breast kasi, mas madami siyang fibrous tissues, ganyan. So, hindi hindi directly proportional or hindi directed talaga sa size yung pagkukos ng breast cancer. Okay. So, parang pag sinabi po natin na density, yung parang yung tigas po ba na or yung paanong density When po we say kasi yung density, mas marami siyang fibrous tissue. No? Pag tinignan mo siya sa mammogram, mas puti siya. So, parang mas mahirap siya tingnan kung may mga abnormal na cells. So, parang yun yung connection niya sa breast cancer. So, pero hindi po talaga ibig sabihin na mas malaki, mas dense ang breast. So, pwedeng maliit yan, pero dense. Diba? So, wala sa liit or laki. Yeah, wala. Nasa density po talaga. So, another myth or fact po, ang breast cancer daw po ay nakaka-apekto lamang sa mga middle-aged or older women. It's a myth kasi
although karamihan ng na-affect ng breast cancer are mga mas matatanda, pero nakikita rin kasi ang breast cancer sa mga bata, especially kung maraming risk factors din. Yes po, opo. Na-mention ko kanina ba yung 30 years old, pwede na siya maging at risk for breast cancer, especially kung may personal history ng cancer, Yes or may po. exposure, or kung hindi man, may family history mismo ng breast cancer. So it can be It a can risk be factor. anyone. Yes, it can be anyone. Anyone is at Opo. risk. Yes po. So, hindi lang babae, pati mga lalaki. Yes. Baka makalimutan Ay, kasi. oo nga pala. Oo, Na. So, diba? kasama pa rin natin yung mga lalaki dyan. So, kaya, yung pagpapascreen natin, ina-advocate talaga natin, 30 years old and above, dapat nagpapa-regular screening ka na. Yes po. So, dapat regular, ka na rin, advocate ng screening. Yes. Diba po? Dapat na-i-influence mo na rin yung mga, magpa-screen ka sa breast cancer, magpa-screen tayo, Oo, diba? dapat hindi lang ikaw. Oo. Dapat i-watch out mo din yung para sa mga, yung mga Sa paligid. ka-family, yung mga ka-friends mo, mga ka-breast friend. Yan Yan, pala mga yun. ka-breast friend natin. Na ngayon ko lang naalala, ma'am, yan pala yung tawag natin, mga ka-breast friend. Yes. Yan. So, susunod po, ma'am, finding a lump in your breast means you have breast cancer. Ayan. Kasi usually pag sinabing may nakapangbukol, breast cancer na. So, Ayan. hindi po ibig sabihin nun. So, sabi ko nga kanina, may mga iba't ibang sintomas and kailangan natin ng regular na pagpapakonsulta para malaman kung may pagbabago. So, yung lump po kasi na sinasabi natin, isa lang siya sa mga maraming symptoms ng breast cancer. Kaya importante yung breast cancer na assessment, self-assessment. Yes, para makikita mo kung may pagbabago doon sa yung breast. Kasi di ba ma'am, minsan may tinatawag tayo na yung lump is benign or non-cancerous. Malalaman din po yan kapag sa mammogram. Tama Yes, po ba? that is correct. Kasi kung ikaw regular ka na nag-breast examination, makikita mo na ay nawawala lang siya. Diba? It could be period dahil sa period mo, no? It can affect also. So, kaya talaga regular screening, self and clinical assessment ang importante. Lagi nating ina-advocate. Yes po. Kasi kapag meron tayong mga kababaihan na period, di ba? Pag nagme-mens tayo, lumalaki din yung ating breast, di ba? Isa din sa hormone. So, parang we have to know the difference kung it's just because of our period or talagang meron talaga tayong nararamdaman na sakit. So, ayan po yung ating mga myths or fact na ating binasag. So, lahat po ito ay myth. Ayan. So, Lahat basagin po yan. natin yan. Mga myth yan. So, lahat po yan ay myth. Makinig lang po tayo sa ating mga health experts and dun lang po sa ating mga sources na reliable. Ayan. Hinahanap ko yung word So, thank you po ulit, Ma'am Julie. So, siguro po ating words of wisdom, take-home message na lang po natin, Ma'am. Siguro, maging tayong breast friend. Ayan. So, be your own breast friend. Maging breast friend din, diba? So, kailangan alagaan natin yung ating mga sarili, alagaan natin ng health, take charge of our health. Regularly, magpa-screen po tayo, hindi lang po ng ating sarili, kundi i-advocate din po natin yung screening and early detection sa ating mga kakilala. So, yan po, be your own breast friend. Ayan. So, ayan, once again, thank you so much po, Miss Julie Ann Legaspi Granadino, ang ating Cancer Control Program Regional Coordinator ng DOH Bicol CHD. Maraming salamat po, Ma'am Julie. Thank you so much, Dan and Nicole. Okay, so, yan po ang ating naitalakay na patungkol sa breast cancer awareness. Since ang October din po ay Breast Cancer Awareness Month, magpa-screening na po tayo sa ating mga health centers para po malaman kung tayo ay may breast cancer. So, dyan na po nagtatapos ang ating ika-4 na episode ng Chikang Pangkalusugan. Tunghayan ang mga susunod na episodes bawat Biyernes, alas 3 ng hapon sa DOH Bicol CHD Facebook page para sa dagdag kaalaman ng DOH Health Programs. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi naming ihahatid ang mga latest na balita at mga health reminders para sa mga pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako si Nicole Balhimino. At ako si Maite Denise Bobis. At sa Chikang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ang sakit,
palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Happy weekend po, everyone! Happy weekend! Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-Point Action Agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan.